Dito ka titingin ha, pag magsasalita ka. Ready, one, two, three. Hello. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon po ay dadako po tayo sa pag-aaral ng uh, ating mga salita ng ating Panginoon. At ang ating po tatalakayin sa umagang ito ay may kinalaman sa mga paglikha ng lahat ng mga bagay. Ngayon po ang ating pamagat po ng ating tatalakay sa so, umagang ito ay ang aklat na naghahayag kung sino tayo. No? Dito po sa ating kapaligiran ay mapapansin natin ang napakaraming mga manggagawa, manggagawa na gumagawa sa gawain ng ating Panginoon. Ngayon sa araw, sa so, pong ito ay amin pong nilalapit sa inyo at tinutulungan po namin kayo na makaunawa sa lahat ng mga bagay na inihahayag ng salita ng ating Panginoon. Isa po, meron po dito isang ilustrasyon na nung, ar nung isang uh, araw ay may mga estudyante ng pamantasan o ng akademya na nagtatanong kung saan tayo nagmula. Ano ba ang ano ba ang pinagmulan natin? Saan ba tayo nang galing? Kasi mapapansin natin na marami ang nagtataka o nag-iisip kung ang saan nang galing ang tao. Meron sinasabi na tayo ay gumula sa ele, eh, uh, evolution o sa uh, nagmula sa hayop na unti-unti nagkaroon ng katawang tao. Ano? Subalit, so, ang, ang isa pong tanong dito ay kung saan tayo nagmula at sino po ang lumikha sa ating ninuno na si, si Adan? Meron kaya tayo mapagkakatiwala ang bagay na magdudulot sa atin ng uh, kaunawaan para sa mga bagay neton, sa mga bagay na nilikha sa ating kapaligiran. Meron pong mga katanungan na umiiral at ang tao ay walang tigil sa pagtuklas ng kanyang uh, kung saan nagmula ang sandaigdigang ito. Meron po mga tanong dito na sabi rito ay meron ba tayo mapagkakatiwala ang mga bagay na pwedeng makuha natin ang kaalaman tungkol sa mga bagay na lumikha sa ating kapaligiran. Uh, ang sagot po dito ay meron po tayong mapagkakatiwala ang bagay na dumarating at makikita natin to kahit saan tayo magtumongo o sa saan man lugar sapagkat ang bagay na ito ay nasa na dito lang sa ating paligid. At ito ay ang aklat ng Panginoon na tinatawag na Biblia, ano? Ang Biblia pong ito ay ma mapagkakatiwalaan sapagkat siyang salita ng ating Panginoon at ang Biblia ay nila, naglalaman ng mga salita ng Diyos at ng mga bagay na kanyang mga nilikha at mga mananampalataya noong unang panahon. Ngayon, sa ating kapanahonan, mga kapatid, ay nais nating maalaman ang tunay na uh, kalagayan natin sa ating pananampalataya. Tayo ay dapat na maging matibay o magsuri sa lahat ng bagay sapagkat meron tayong mga katibayan na makikita sa loob din ito ng aklat na sinasabi na doon sa... Jeremiah chapter 36 verse 2 ay meron po doon nakalagay na ang o, Panginoon din ang siyang mayakda nang sabi roon ay isulat mo ang lahat ng aking sasabihin. At uh, dito po sa ikalawang Samuel ay meron din po binabanggit sa, sa chapter 23 po verse 2 ay sinasabi po roon ng Holy Spirit o ang Holy Spirit ay nagsalita sa mga tao. At doon po sa Ikalaw Timoteo ay meron din pong binabanggit. Ang, kap ang chapter po ay 3, verse 15 at 16. Ang sabi doon, ang lahat po ng kasulatan, kagaya ng aklat na ito ng Panginoon, ay kinasihan ng Diyos. Kaya mapagkakatiwalaan po natin ang mga bagay na ito sapagkat ang Biblia, ang Biblia ay salita ng Diyos at ang Diyos ay hindi nagbabago kailanman at ang mga nilalaman ng aklat na ito ay nagmula sa kanyang kaisipan na siya mismo ang may akda ngayon, meron po dito ilang ilustrasyon na ito po ay nakapagbibigay o nakapagpapabago sa kaisipan ng ating uh, lupang katawan na ito sapagkat nung tayo ay nasa kadiliman, ay ginagawa natin ang gusto nating gawin, subalit so, sa panahon na tayo ay makapag-ingat ng bagay nito na ay nababago ang ating lakad sa araw-araw nating pangumuhay. Ang isa pong illustration dito ay isa pong Ingles na, na sundalo o kawal na naglakbay at nakarating sa isla ng Pacific, uh, Pacific Ocean. At Nakita niya ang isang matanda na may hawak na aklat na binabasa ang sina at sabi ng kawal na ito sa matanda sa aming bayan o sa aming bansa ay hindi na binabasa ang aklat na yan Ang sabi ng matanda, kawal, nung ako ay bata pang gas, gasing edad mo o gasing gulang mo ay ang aking gawain ay manghunting ng mga tao at ito ay aming iniluluto o aming kinakain, no? Kaya ang sabi ng matanda dahil sa aklat na ito, ang sabi ng matanda ay nabago ang aking pamumuhay. Kaya ngayon ay hindi na siguro kung hindi ako nabago, hindi ka na hindi, hindi ka na makakapagsalita sa, sa lugar na ito. Hindi ka na makakarating pa kung saan dahil baka ikaw ay aking kainin. <laughs> Kaya nga mga kapatid, ang napakalaking hamon para sa atin na tayo ay mabago sa ating mga lakad, sa ating mga gawain at sa ating mga ik ikinabubuhay o sa ating mga uh, activities sa araw-araw sapagkat tayo po ay nakapaligid sa napakalaking hamon dito ng mundo na patuloy tayong gumagawa sa lahat ng nais natin subalit kung tayo ay makapag uh, bubuklat ng aklat ng Panginoon ay mauunawaan natin ang mga bagay na dapat ay makapagpabago sa atin sapagkat ang Biblia po o ang salita ng Panginoon ay kapangyarihan ng Diyos sa atin. At ang kapangyarihan yon na nasa sa aklat ng Biblia o ang katotohanan na pumapaloob sa aklat ng Biblia ay makapagpapabago sa tao. Pansinin natin si Moises, ang mga naunang mananampalatay si, si Pablo o si Saul ng unay sa all sa siya ay mamamatay ng mga mana ng palataya pero dahil sa ang Panginoon mismo ang nagbuklat sa kanya ng kanyang mga salita ay nabago siya sa salita ng ating Panginoon na nilalaman ng aklat na ito ng Panginoon kaya nga ang katotohanan sa Biblia ang siyang nangunguna sa atin para tayo ay mabago no yung ating mga gawain na hindi natin uh, binabago dahil sa nakikita nating kapaligiran. Sa mga dumarating na mga pagsubok sa buhay natin, minsan ay nadadala tayo ng ating mga hindi magandang mga pag-uugali. Kaya kung tais nating tayo ay mabago, tuklasin natin ang katotohanan. Sapagkat ang katotohanan ay naririto lang sa atin, sa paligid, sa aklat ng ating Panginoon. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon, nagdeklara siya sa Mateo 36, ang sabi niya doon, Ako ang Diyos, ako ang Panginoon na hindi nagbabago. Kaya ang sabi, magpakailan man ang salita mo ay mananatili sa kaitaasan o sa kalangitan. Ito ay masusumpungan natin sa uh, chapter 119, ang talata po ay 89. Ang salita po ng Panginoon ay mananatili magpakailan man at ito po masusumpungan sa Isaiah 40 talatang 8 po. Ang sabi po, man ay hindi maglalaho ang aking mga salta. Yun ang sabi ng Panginoon. Masusumpungan po natin yun sa 34 o 24 ng Mateo ang talata po ay 35. Ang katotohanan po sa Biblia ay hindi po nagbabago sapagkat ang may akda po nito ay hindi nagbabago. Ah... Uh, meron po dito isang princess na si Ingersoll ay sumipi ng isang Biblia at ang sabi niya ay hin ang Biblia ito ay dadalhin ko hanggang sa aking libingan at ang Biblia ito ay maglalaho na ang sabi niya ngayon. So balit hindi nangyari ang kanyang sinasabi sapagkat pagkat. Uh, nanatili ang Biblia ang buhay, siya ay namatay. Subalit ang Biblia po ay nananatiling buhay. Isa pa rin pranses ang nagsabi si Voltaire na ang sabi roon, sa loob ng isang daang taon, pagkalipas ay hindi na masusumpungan ng aklat na ito sapagkat ito ay maglalaho na at mawawala at malilimutan na masusumpungan na lamang ito sa mga museum. Subalit, hindi rin po nagnyari, hindi rin po naganap ang kanyang sinabi sapagkat pagkalipas ng isang daan taon, ang kanyang tahanan ay naging pag-aari ng Geneva Bible Society. So, ang um, ibig sabihin, kung Bible Society ang may-ari ng kanyang tahanan, ay siyempre patuloy naglilimbag ng mga Bible. Kaya nga po, hindi, mana, hindi po mawawala ang ating Biblia na ating pinag-aaralan. Kaya kung atin po ibibigay ang ating pagtitiwala sa aklat ng ating Panginoon ay patuloy natin itong saliksikin at patuloy natin itong bigyan ng pansin na kadalasan po sa ating tahanan may mga may makikita nga tayong Biblia subalit so pagka hindi po po natin may susulat natin yung pangalan natin dahil sa kapal ng alikabok. Kaya kailangan po natin, atin pong bubuklatin at atin pong tutuklasin sapagkat ang sabi ng Propeta Isaiah, ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Sapagkat meron siyang sinabi dito, it, it stand forever. Century follow century, still the Bible stand. Emperor rise and fall and the and forgotten still the Bible stand. Emperor decrees its extermination still the Bible stand. At yes, roll against it still the Bible stand. Kaya nga po ang ating pinag-aaralan ngayon ay ang salita ng ating Panginoon. Ang aklat ng Panginoon, ang banal na aklat na kinapapalooban ng mga salita ng ating Panginoon at ang salita ng ito ng Panginoon ay hindi maglalaho kailanman. Mawawala po ang, ang lahat ng mga bagay na nakapaligid sa atin subalit ang ma, mananatili po ang salita ng ating Panginoon. Ang sabi roon, ang aking mga salita ay hindi mawawala at ang mga salitang ito ang may akda ay hindi rin nawala mawawala. Mananatili ito magpakailanman. Ngayon, dito po ay meron tayong mga bagay na nais nating unawain sa at natin sa ating sarili na dapat po tayo ay maging magtiwala sa salita ng atin sa Panginoon sapagkat hindi tayo nakatitiyak sa ating kalagayan. Nais natin na tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at ito ang buhay na walang hanggan ay nasa sa Panginoon at yun po ay nasa sa kinapa, nasa sa, nakapaloob po sa aklat na ito ng ating Panginoon. Kaya po, meron po dito isang ilustrasyon na inuumpong isang o bago magkadigma ang aklat na ito ng Panginoon ay nakarating sa isang isla sa Poland at ito ay naibigay sa isang villager at doon po ay pinag-aralan niya isang biblia lang po napabigay doon sa kanya at dahil sa isang biblia na yon ay na-convert na siya sa Cristiano kristyano o mananampalataya. At dahil sa isang Biblia, ipina, na siya ay makonvert, ipinasan niya ito sa kanyang mga kapwa villager at o mga kababayan niya. At doon, dahilan sa isang Biblia, ay nagkaroon ng dalawang daang mananampalataya. Ano po? Kaya nga po, uh, noong kalagitnaan ng 1940, ang mga mananampalataya o worshiper ay nagtipon-tipon upang makinig doon sa uh, kulpultor na nagbigay sa kanila ng aklat at dito ay natuklasan nila do sa, do sa grupong yon ay meron pala silang mga labintatlong nakakaalam ng aklat ni Matthew o ibig sabihin memorize na nila yung aklat ni Mateo at ni Luke at ang kalahati ng Hinesis. At nasumpungan din nila na isa, isa roon sa grupo na yon ay memorize ang mga aklat o ang mga awit ni Solomon. Kaya nga, mga kapatid, ang, ang aklat na ito ng Panginoon ay pag-aralan nating mabuti at mauunawaan natin ang kahalagahan nito sa ating buhay. Kaya nga, kung tayo po ay Mananatili sa patuloy na pag-aaral, ang sabi rito ay makikita natin ang magandang bukas, ang magandang bukas na ating hinaharap. Dito po sa aklat ng mga awit, ang talata po ay, oh, ang, ang chapter po ay 119 talatang 105, sinasabi po na ang salita ng Panginoon ay liwanag sa ating mga daan. Ano? Siyang pumapatnubay na dapat natin magbigay daan sa atin sa kinabukasan. Kaya nga, ang dapat na maging pamantayan natin sa ating buhay ay magkaroon tayo ng mataman na pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. At dito po, ay nais kong, eh, nais kong sabihin sa inyo, eh, sino po ba sa inyo ang nagnanais na mabuhay ng maligaya man. Kung ito po ay nasa sa inyong kaisipan na meron po kayong paghahangad na mabuhay ng mapayapa at maligaya man ay patuloy po natin pag-aralan ng aklat ng ating Panginoon at tayo ay makakaranas ng mabuting kalagayan sa ating pamumuhay. Ang mga Mana ng palataya po ay siyang nagbibigay pag-asa sa ating kapaligiran, sa ating lipunan sapagkat kung wala po ang mga mana ng palatayang ito ay hindi po nabubuo ang isang social socialidad na mayroong katapatan sa kapaligiran. Kaya nga po akin pong pinaabot sa inyo na ang Panginoon ay maghahari, magpakailan man at nais ba natin na tayo ay magharing kasama niya. Kung ito po ang inyong pasya ay ating pong pag-aralan na mabuti ang salita ng ating Panginoon. So, sa susunod po, ang ating pong pag-aaralan ay may kinalaman po sa ating hinaharap. So, ngayon po, ay tayo po ay manalangin at ipananalangin ko ang lahat ng nakikinig at nakakapanood ng mga salitang ito ng ating Panginoon. At tayo po ay tumungop o pumikit pansamantala, sandali, at tayo po ay magpapasalamat sa Panginoon sa mga talata na ating nabuksan sa umagang ito. Marami pong salamat. Amang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa karapatang pinagkaloob mo sa amin sa umagang ito na kami po ay makatunghay ng iyong mga salita at maunawaan namin. Ay dinadalangin ko po sa iyo, Panginoon, na ang mga taong nakikinig at nakaka-, nakaka panood ng mga salitang ito na inyong ipinagkaloob sa amin ay magkaroon ng ah, pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng aklat na ipinagkaloob mo sa amin sa umagang ito. Kaya maraming maraming salamat po. Ikaw na po ang bahala. Patuloy naman na, na pag-ingatan mo ang bawat isa na naghahangad na matuto at maunawaan ang iyong mga salita sa pangalan po ng Panginoong Yesus. Amen.